Hi, welcome again sa aking channel. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng battery charger. Ang gagawin natin ngayon is full wave battery charger. Ito ay merong automatic floating ng voltahe kapag napuno na yung battery. Di ka nakakabahan kung maiwanan mo man yan kasi meron ka ng automatic, naka-float lang siya. Yung gagawin ko is 24/0 24 para makabuo tayo ng full wave ang tinatawag. Siyempre gagamit tayo ng rectifier. Ito ipapakita ko sa inyo kung paano siya malalaman kahit wala ng tester. Hindi ka na magkakamali kasi meron itong tip dito na madali lang siyang masundan. Ayan ito. Kung mapapansin nyo to, itong tatlong terminal, magkakapareho sila nung pagkahilira. Ayan. Tapos, itong naiba na to, ito na yung pinaka DC ng output positive. Ayan. Ito naman yung negative niya. Yung nasa kabila nung niya. Tapos, itong nasa gilid na to, itong dalawa na to, ito yung sa AC input. Yan, may kakabit yung AC. Tapos lilipat ng DC. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ito kung paano ito gumagana. Ituturo ko sa inyo yung tinatawag na SCR. Ito yung itsura ng SCR natin. Ito yung gagamitin natin doon. Dito sa pag-testing nito ng SCR na to, pag tinest mo to ng resistance, wala ka makukuha dapat dito. Yun, ibig sabihin nun, good yung SCR mo, ayos pa, wala pa siyang leak. Pag gumagana ito mamaya ay i-share ko sa iyo kung paano siya pagaganahin para madali lang madali nyo lang maintindihan. Yan, ito ang kailangan lang natin, ito isang wire. Gagamit tayo ng wire. Etong wire na to, kung sa madaling salita, ito yung paglalagyan natin ng switch. Ikakat lang natin yung wire na yan, itatap natin yan sa switch para malaman natin kung gumagana na siya. Yan, ang gagawin mo lang dito is kuha lang tayo ng tester para makita nyo. I-test mo lang ito. Kung nakita nyo dyan, wala siyang na-reading. Once na idinikit mo itong wire na to dito sa maliit na pin, yan, kita nyo gumana siya. Yun ang kailangan nating paglagyan ng switch nito. Pag gumagana na yan siya, ang mangyayari dyan, siya yung co-control nung automatic nung pag-float ng voltahe natin. Paalala ko, hindi ito siya dalawang line. Kung positive na line lang ito ang dinadaan natin dito. Puro positive na line lang. Para makontrol niya yung pagbaba at pagtaas ng voltahe. Kaya ganun lang siya. Ayan, kita nyo nung paano siya gamitin. Mamaya makikita nyo paano natin siya itatap. Siyempre, alligator clip. Gamit tayo ng alligator clip. Ayan. Tara, umpisa na natin. Unang-una, gamit muna natin itong transformer. Susunod, tap natin itong rectifier. Yung rectifier natin di ko nalalagyan ng heatsink dahil bakal naman yung pagkakabitan niya. So magiging parang heatsink niya na rin yung body nung natin, kahon. Okay, ito na. Ngayon, gamit lang tayo ng holder. Kung meron kayong mga extrang heatsink po pwede rin. Meron pang lagyan na ng SCR.
Pero dito sa akin, gagamitan ko na lang muna nito. Yan. Kasi importante rin yung heatsink dahil nakakatulong din yung pampano ng init ng SCR. Kasi pag nag-charge ka, pag kinokontrol na yan, umiinit talaga yan siya. Yung ibig sabihin, gumagana talaga yung charger mo. And then ngayon, unahin ko muna tong power. Tatap ko muna yung power supply ng EC. Ayan, ito, tapos na. Kung mapapansin nyo dito, wala pa akong male plug. Ginamit ko pati yung fuse. Talagang gamit na gamit itong box na to kasi saktong sakto talaga siya para dito sa transformer ko. Yung transformer ko is ano pala, 4 ampere ginamit natin kasi sobra kung malalaki na. Ngayon itatap natin tong easy power. Kaya makipansin nyo na yan, itong isa nasa kabila, yan, yan, dalawa sila nakapaganito. Yan, ano lang sila. Ayun, natap ko na. Ang isusunod natin dyan is yung, dito muna tayo sa kabila, sa kabilang EC. Para meron na tayong DC supply. Itap na rin natin yung kulay green na wire. Yan yung 0. Ayun, okay na. Ngayon ang isusunod natin, tapta natin yung positive papuntang SCR. Yan, dito papunta sa body ng SCR para magkaroon sila ng power na. Tayo sunod, lagay natin yung negative nung ating DC. Yan, i-jump lang natin doon sa kabila. Ganun lang siya ka-easy. Dali lang siya gawin. Halos patapos na nga tayo eh. Ayun, sunod natin tong dito na natin pagsasamahin yung dalawang half wave. Gagawin natin silang full wave. Pagdidikitin lang natin yung dalawang linya ng SCR, yung output. Ang output nga pala ng SCR natin, hindi yung body. Yung body yung in. Ang out niya yung pin na maliit na sumunod dun sa ano sa Rari ko na muna. Sabihin gumagana na yung ating